The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Nausa ako dito, tamang oras mismo po ba ito? Joseph Martinez po ito. Action na po ba agad natin yan? Ora mismo. Tandaan nyo, ito yung dating airport. Ano naman kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo, ha? Magandang hapon sa inyong mga ka-aksyon. Live na live tayo ngayong araw ng Martes at tuloy-tuloy ang ating pagbibigay ng serbisyo publiko. At live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City. At live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood na rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi, mula Lunes hanggang Biyernes sa Congress TV Digital Channel 15 sa Metro Manila, Channel 7.2 naman sa Albay at Camarines Sur, Channel 10 sa Masbate at Channel 62 sa GMA For the Box. Umpisa na natin ang tabang ora mismo. Ito mga ka-aksyon, mula sa Santa Magdalena, Sorsogon, isang ina ang tanging hanap buhay ang pagsasaka ng palay ay dumulog sa ating programa para sa pangangailangan ng kanyang anak na 5 taon nang dumaranas sa sakit na lupus. At makakausap natin ngayon si Nanay Gina. Magandang hapon sa iyo, Nanay Gina. Hapon po, sir. Ayan, ayusin na natin. Okay naman, ma'am, yung sound ko? Okay naman po, sir. Okay na po. Opo, kamusta na po ang kalagayan ng iyong anak na si Rihanna? Sa ngayon po, okay naman po yung kalagayan niya ngayon kasi po maintain naman po yung kanyang mga maintenance saka yung mga laboratory. Lahat naman po namumonitor po ngayon. Opo, ma'am, maaari nyo bang maikwento kung paano tinamaan ng sakit itong anak nyong si Rihanna, itong sakit niya ngayon? Opo. Nung ano po noon, nung grade 6 pa lang siya, nagkakaano na po siya, parang ang lagnat niya po ay pabalik-balik po. Tapos yung mga buhok niya naglalagas na, may time may rashes, hinahawakan mo yung balat niya, masakit, pati yung buto niya masakit. Yung ginawa namin, lahat-lahat ng laboratory dito sa kahit anong pedya ng mga dinadala ko yan sa Sorsogon, dito sa IMAC, dinala ko po siya sa IMAC, sa private po yan. Pediatrist po siya. Tapos pabalik-balik kami, wala naman pong case na nakikita kung anong talaga yung sakit ng anak ko. Opo. Tapos pumunta naman po uli ako ng Sorsogon. Private ulit yun kasi maraming laboratory, x-ray, CT scan, gano'n, mga yung sa puso, yung to the echo, Opo. lahat ng po clear. Kaya sabi ko sa dati, balik ko rin ako sa IMAC, sa Erosin, sabi ko, Dok, may tendency po ba na parang lupus yung sakit ng anak ko? Sabi Opo. niya, sabi ni Doktora Clemente, yan nga ang niya, parang napapain niya. Kaya rin-refer niyo po ako sa sa Manila po. Opo. Sabi niyo, ma'am, pagkakwento niyo, grade 6 ito tinamaan ng sakit niya, nitong lupus. Opo. Sa ngayon, ma'am, anong pwena siya, sana, level sa pag-aaral? High school ba ito, ma'am? High school na ba ito? Grade na po siya, sir. Mag-grade 11 na po siya ngayon. Opo. Nung nag-aaral siya, ma'am, ano po yung mga, paano nakaka-apekto po itong sakit niya, ma'am, sa, ngayon na nag-aaral po siya? Ano po, sir, parang niya ngayon, di ba bawal po siya sa araw, di po siya masyadong makaano sa araw kasi po pag time na naanan siya ng araw, masakit na yung katawan niya, lumalabas yung mga rashes niya. Saka po, pag time na hindi siya nakakainom ng gamot, yung mga buto niya, mga masakit po yan. May time na yung mata niya, namamagayan. May time na ang mga gilagid niya,
magaring yan, pati lalamunan pag time na yan. Tapos minsan, na-stress po siya. Hindi siya nakakapasok. Pero before ito, ma'am, na tamaan siya ng sakit, kamusta, ma'am, itong si Rihanna sa eskwelahan? Ano yung mga dati niyang ginagawa na ngayon hindi niya na nagagawa? Aktibo po yung anak ko kasi ano po yan eh, dati athletic po siya. Opo. Talagang ano po siya, runner po siya dati. Ngayon hindi niya na magawa yung pagtakbo. Kahit yung sa pag-school, parang na siya, parang na-latecomer na po siya kasi sa daming iniinom na gamot. Parang minsan nakakalimutan niya yung mga ano niya, ginagawa niya. Opo, talagang labis na naapektuhan po itong pag-aaral niya, especially itong mga activity na ginagawa niya dati sa eskwelahan. Ano, ma'am? Opo. How about Kasi naman, ma'am, how about naman, ma'am, sa bahay niyo? Ano yung mga ginagawa niya sa bahay ninyo at yung mga dati niyang ginagawa before ito na tamaan siya ng sakit na lupus? Dati, ang ginagawa niya dati dito, laging nasa, minsan na nagtatrabaho rin po siya, naghuhugas. Pero hanggang ngayon po, nakakapaghugas naman po siya kasi okay naman po siya ngayon. Yung Opo. ano din niya, yung minsan talaga, yung time na hindi siya masyado nakakatulog. May time po talaga ng ganon. Opo. Ito bang si Rihanna, ilang taon na po ito, ma'am? 15, magpi-15 po siya, magsi-16 po siya bukas po. Opo, pang ilan po ito sa magkakapatid, ma'am, sa anak nyo? Pangalawa po, Pangalawa. Opo, yung panganay, ma'am, nasa ilang taon na po ito? Emma, 17 po siya, grade 12 po siya. Ano po siya ngayon? Palagi naman po siyang with honor, with high honor naman po siya. Opo. Ngayon, ma'am, kamusta po yung hanap buhay nyo bilang magsasaka, ma'am? Natutustusan ba ang inyong pangangailangan sa araw-araw? Especially ngayon na meron pong gamutan itong anak nyong si Rihanna. Sa ngayon po, sir, mahirap po ngayon kasi po di ba mahina yung income ng mga ngayon, yung walang masyadong bunga. Yung hanap buhay namin na nagagawa kami ng mga mulido saka pilinat. Seasoning naman po yun. So, okay. So, ibig sabihin, ma'am, maliban sa palay, ay nagdedelensya pa kayo sa mga buko at paggawa ng pili nuts? Opo. Nagdidilensya pa po kami. Saka sa po, sir, nakakapag-ano rin po ako minsan kasi po, barangay kagawad din po naman po ako. So, talagang mas kailangan nyo talaga, ma'am, na kumbaga income para sa gamutan ng iyong anak na si Rihanna. Opo, sa gamutan lang po, sa mga lab test, laboratory, gamot. Kasi po yung gamot niya ngayon, yung pinibili ko ngayon, yung generic lang kasi. Kaya ngayon masyadong parang malakas ngayon, hindi siya apektado. Hindi yung gamot niya ngayon sa kanya. Compatible. Kasi po maraming rashes siya ngayon eh. Lumalabas ngayon. Opo. Kamusta naman yung pagkain niya, ma'am, sa tuwing siya kakain at syempre yung pagtulog niya, ma'am? Nakaapekto ba itong iniinda niyang sakit, ma'am? Wala naman pong sa pagkain. Okay naman po siyang kumain. Sa pagtulog, may time talaga kasi nagkaroon na rin kami po ng nag-neurologist din kami. Nagka-anxiety kasi siya dati na parang hindi niya po matanggap na bakit ako ang may sakit, bakit bigay ito akong sakit na lupus. Kaya hindi siya makatulog. Opo, sa pamilya niyo, ma'am, si Rihanna lang ba ang merong ganitong sakit? Opo, siya lang po yung may sakit. Kasi sabi ni Dr. Genetic daw yan eh. Sa 100 years yata na anak, nilalabas, may isang taong maratamaan daw. Opo. Sa ngayon, ma'am, ano yung pinakakailangan nyo po ngayon, ma'am? Ang mas pinakailangan ko po ngayon, sir, minsan sa sa laboratory, mga maintenance sa gamot niya, asap na sana po sa financially kasi po kasi talaga. Sa akin po talaga, lubog ako sa utang talaga kasi ganun talaga ang nangyari. Pag magpapalaboratory ko, ihiram ako. Opo. Ganun. Opo. So, yan talaga yung pinaka-advice ng doktor para sa gamutan po ni Rihanna? Opo. Opo. Opo, kung sa estimate natin, ma'am, nasa magkano kaya abutin itong gamutan ni Rihanna? Sa monthly ko, ang inaano ko lagi sa gamot lang yan. Maabot talaga ako ng 5,000. Gamot lang po niya yan. Opo, 5,000 every month yan, ma'am. Gamutan lang yan, ma'am. Gamot lang po yan. How about naman, ma'am, yung mga CT scan, X-ray dito kay Rihanna, nasa magkano po aabutin kaya iyon? Yung CT scan niya dati, umabot ng
4,000. Tapos yung sa To The Eco, 4,000 plus din yun. Ano yung C3 ang pinaka kasi every 3 months yung C3 saka protein po yung pinapalaboratory para sa kidney niya. Yung maabot ng 3,000 yung isa. Opo. Kaya may discount naman po kasi ako kasi po may PWD ID naman yung anak ko. Talagang ma-presyo ma'am itong gagawing gamutan po dito kay Rihanna. Na-pressure po talaga. Kasi po, hindi ka nakakabili dito sa mga South Drug ng mga gamot niya. Talagang pupunta ka pa na minsan ng Sorsogon. Sa Mercury ka talaga, bibili ka po talaga ng gamot. Mercury lang talagang may gamot siya. Opo. Maibalik ko lang ma'am sa kay Rihanna. Ma'am, nung nag-aaral siya or nakakausap niyo ma'am si Rihanna, ano sana yung pangarap niyang maging? Sabi niya sa akin, yung una, gusto na sana niya maging pulis. Bakit daw ma'am pulis yung gusto niyang maging sa future? Gusto nga niya maging pulis, pero ngayon sabi niya, Mama, di ko naman po kaya kasi bawal po ako diba sa araw. Kaya gusto ko na lang po sana daw siya, coronary na lang daw siya. Opo. Para ito ba? Na lang po gusto niya magluto na lang daw siya kasi hindi naman kakayanin ng katawan niya lahat ng kasi bawal po siya ma-stress. So, ibig sabihin, ma'am, si Rihanna sa loob lang ng bahay niyo, ma'am, kadalasan? Po, sa loob lang siya ng bahay. Kahit sa loob siya ng bahay, nag-araw talaga ng malakas. Ang rashes niya, ang dami, lumalabas, sakit ng katawan niya, ganun po yun. Opo. May binigay na ba, ma'am, na schedule itong doktor para sa sunod na hakbang dito sa gamutan ni Rihanna, ma'am? Mayroon po ngayon kami, nagpalit kami ng gamot niya ngayon na maintenance. Yung isa, yung pinaka-maintenance niya, hindi naman po binago. Mayroon naman pong binago, dinagdag na kada araw po, 4 na tablet yung iniinom niya. Isang Caltrate, saka yung mayroon pa po siyang Anlodipine ngayon, saka yung yung prednisone, hindi naman po, pinilitan na po kasi yung prednisone niya Saka, ang pinaka-maintenance po niya is ACQS po, sir. Opo. Ma'am, ano yung nararamdaman natin na sa murang edad, tinamaan na po ng ganitong sakit itong anak niyo, ma'am? Nung ma-diagnose po siya natin ng erosin po, sir, hindi ko po talaga matanggap bakit ang anak ko mayroong ganun. Talagang nagbabiyahe kami ng asawa ko, talagang iyak na ako ng iyak. Kahit talagang hindi ko kaya tanggapin na bakit ganun. Pero sa awas ng mahal na Diyos, sa tulong po ng mga kaibigan ko, prinasis nila lahat ng papunta kami ng Manila, ganyan. Tingnan natin hanggat anong makakaya. Pero hanggang ngayon po, sir, kinakaya ko po talaga para lang yung ang kalusugan ng anak ko, maging okay. Opo. Ngayon, ma'am, na nag-undergo siya, ma'am, sa gamutan, meron po bang improvement na sa itong nilalabanan pong sakit ni Rihanna? Sa ngayon po mayroon naman pong improvement. Kaya lang po, may time po talaga na darating ang araw na talagang mayroong lalabas yung sakit niya. Kasi parang susumpong, pag tumataas yung immune niya, na yun, lalabas yung namumula yun. Tulad na kami, na pa-check up lang po sana kami sa Metro Health. Kami Opo. Kasi may siya, maga yung mata niya. In emergency na agad siya, pina-admit na agad siya ng doktor niya kasi kailangan ng undergo ng antibiotic na sa suero. Ay, siya na may phase circulitis. Opo. Yung pang naging diagnosis niya noon. Tapos ngayon, pinabago na naman yung niya. Yung naman, lumalabas na naman ngayon mga dami niya ngayon rashes talaga. Kaya ngayong June, follow-up check-up namin. Marinig ko naman po kung anong talagang finding ng anak ko na naman, kung anong klaseng sakit na naman. Okay. So, ibig sabihin, ma'am, yung pinakalas na check-up niyo po dito kay Rihanna is June pa. Ngayong June. Ngayon last na po ngayon June. Magkikita kami ng doktor po. Opo. May mga araw ba, ma'am, na tinatamaan ito ng sakit niya na wala na kayong supply na gamot? Or talagang meron talaga kayong standby ng gamot para kay Rihanna? Totoo talaga, sir, hindi naman po talaga ako kasi binibili ko lang po sa Mercury na maintenance niya. Minsan, pag nagkakapera ko ng 1,000, pupunta na ako ng Mercury ng bulan. Bibili lang po ako ng 5 peraso, 10 peraso, kasi mahal nga po yung isang gamot niya. Yung maintenance niya. Kaya wala po akong stock na gamot ngayon, tulad ngayon, 2 peraso na lang tira niya. Kailangan ko naman bukas, baka bili na naman po ako ng
kahit 5 piraso papuntang Mercury na naman po ako sa bukas. Sa tuwing nakakausap nyo, ma'am, si Rihanna, ano mo yung kadalasan na sinasabi nyo sa kanya para, kumbaga, maging malakas ang kanyang loob para sa kanyang gamutan? Lagi ko naman po siya sinasabi na huwag kang mag-alala, huwag kang mag-iisip ng kung ano-ano, basta lang, andito lang kami talaga, kami ni Papa mo. Lahat gagawin. Kahit mangutang ako, basta lang ma-survive kita, okay lang, sabi ko, huwag kang iisip. Hanggat kaya mo, huwag mong isipin na may sakit ka. Kung kaya mo lumabas ka. Makipag-ano ka, banding sa mga kaibigan mo. Opo. Tapos, in case, ma'am, na kumbaga magamot na itong sakit niya, ma'am, ano daw yung una niyang gagawin, ito ni Rihanna? Magpapaaraw daw siya. Na-miss niya na, ma'am, yung araw. Opo, maliligo daw siya sa dagat. Hindi na gabi siya maliligo. Araw na siya maliligo sa dagat. Opo. At ngayon, ma'am, ay dumulog kayo sa aming tanggapan, especially sa Ako Bicol Party List. Kanino nyo po nalaman, ma'am, na Marites, na tumutulong po ang Ako Bicol Party List, especially sa mga kagaya nyo po na nangangailangang medikal? Nalaman ko po yun sa aking pinaka-coordinator din po dito sa barangay namin na si Caproli Pulgar po, ang kapitan namin po. Siya po ang unang tumulong sa akin na tawagan mo to, kontakin mo to para makatulong to sa iyo. Huwag kang mahiya. Kasi talaga po, mahihayin ako. Hindi ako mahilig maglapit-lapit sa mga ahensya po talaga. Opo. Sige po, ma'am, standby ka lang ma'am, para sagutin ang pangangailangang medikal ni ma'am. Nasa kabilang linya ng ating telepono ngayon si Japs Calyos, ang coordinator ng Ako Bicol Party List dyan sa probinsya ng Sorsogon. Magandang hapon, ma'am Japs Calyos. Hello? Hello po, ma'am. Ma'am, meron po tayong kababayan dyan sa Sorsogon na humingi po ng... Hello, medyo choppy kasi yung line. Sige, ma'am. Hello? Ayusin natin para mas maganda na maintindihan po ng ating mga kababayan. Okay na po, ma'am, yung signal ko po, ma'am. Hello, hello? Hello po, ma'am. Okay na po, ma'am? Medyo data ka masyado naiintindihan. Pero Sige. kanina, narinig ko si nanay regarding sa kanyang mga ano ba yun? Sa lab test? Tama ba? Opo. Sa lab test at gamutan, ma'am, mga gamot na kinakailangan po nitong anak ni kumbaga yung anak ni ma'am na si Rihanna na dumaranas po sa sakit na lupus. Ayan mga ka-aksyon, si Ma'am Japs Calyos, ang coordinator ng Ako Bicol Party List dyan sa probinsya ng Sorsogon. Inaayos po ang linya para mas magandang maunawaan ng ating mga kababayan dito sa Bicol kung ano talaga ang mga program na ibinibigay ng Ako Bicol Party List, especially sa mga gamutan, mga medical assistance. Ayan, balikan natin si Ma'am Japs. Ma'am Japs? Hello? Apo, yan. Ma'am Japs, meron po tayong kababayan na humingi po ng tulong sa Ako Bicol Party List para sa gamutan ng kanyang anak. Ano po yung maaari maitulong ng Ako Bicol Party List sa pamilya po, ma'am? Okay. So regarding with sa medical assistance na itatao po ni Ako Bicol, pwede po si nanay magbisita sa satuyang office. Kasi kung kaipuhan niya po kung kailangan niya yung payment para sa laboratory test, kaya nating sagutin through MAEP. So, at kanina, narinig ko po yung sinasabi ni nanay na nasa 4,000 plus yung kailangan niya. So, wala na po siya doon babayaran. Kaya na natin sagutin yung sa lab test niya. And kung halimbawa, sir, yung reseta ng doktor, available po doon sa ospital, sa Metro Health, pwede natin siyang bigyan. Kasi kino-cover din po ng Ako Bicol ay ng Metro Health through MAEP yung gamot. Opo. At, pwede natin ibigay sa kanya. At in case, ma'am, na magkaroon pa ng mga ibang test dito kay Rihanna, maaari bang sagutin din ng Ako Bicol Party List? Hindi kita, sir, masyadong naiintindihan. Medyo very choppy yung line. Ganito na lang, sir, just in case makat po yung line natin. Si nanay po, aantayin natin sa opisina. Dalhin lang po yung reseta ng doktor, yung medical certificate, plus po yung quotation ng laboratory test. Opo, siguro... Para po ma-assist natin siya. Opo, dahil sa medyo mahina yung signal natin dito kay Ma'am Japs. Ma'am Japs, in case po na marinig mo po ito, ma'am, ano po yung mensahe natin sa tagapanood ngayong araw na ito na
humingi po ng tulong sa Ako Bicol Party List dyan po sa probinsya ng Sorsogon. Ano po yung pwede nilang asahan? Ayan, naputol na si Ma'am Japs. Medyo talagang may mahirap ang signal dyan sa Sorsogon. Ayan. Hello, ma'am? Hello, sir. Medyo wala po ako naiintindihan. Medyo very choppy yung line. Siguro hindi ko alam kung sinong signal ang may problema. So, siguro ganito na lang po. Just in case po, siguro tawagan na lang ako mamaya para po ma-assist natin si nanay. Si nanay na mismo po yung kakausapin natin para ma-assist siya para sa kanyang laboratory test at mga gamot. Opo, malinaw na malinaw po kahit medyo may diferensya po tayo sa signal, at least nalaman natin na sagot na ng Ako Bicol Party List itong sa pangangailangang gamutan ni anak ni Gina na si Rihanna. Opo, dahil po dyan, maraming salamat po Ma'am Japs Calios, ang coordinator ng Ako Bicol Party List dyan sa probinsya ng Sorsogon. Balikan ko lang si Nanay Gina. Nanay Gina? Mama, sir. Opo, narinig niyo po ma'am na wala na po kayong aalalahanin sa gamutan po ni Rihanna, especially in case na available naman dyan sa ospital itong mga gamot ni Rihanna, pwede niyong ibigay itong reseta dun sa Ako Bicol Party List para mabigyan kayo ng asistensya mula dyan kay Ma'am Japs. Ano ma'am? Po, salamat, maraming salamat po sir sa tulong ng Ako Bicol. Tabang ora mismo po talaga sir. Laking tulong na po yung ginawa natin. Kahit gamot lang talaga okay na po. Kasi doon ako nahihirapan sa gamot po talaga sa laboratory. Maraming salamat po kay Ma'am Jabs po. Opo. Ma'am, nagsisi ka ba na lumapit ka po sa Ako Bicol Party List? Hindi naman po ako nagsisisi. Opo. Salamat nga po ako sa Ako Bicol Party List po sir. Yan po ang main objectives ng Ako Bicol Party List na tumulong sa mga kagaya nyo po na mga kababayan natin, hindi lang po dito sa Bicol, pati na rin sa ibang bahagi ng Pilipinas na nangangailangan po ng tulong medikal. Last na lang po ma'am, ano po yung mensahe natin sa Ako Bicol Party List? Maraming po salamat sa Ako Bicol Party List po. Sana po magtalubo pa po yung pagtulong sa mga katulad ko pong may mahihirap po. Na sana po lahat matulungan tulad ng mga may mga sakit, kahit anong sakit pa po, matulungan ng Ako Bicol. Sa laking pasalamat ko talaga sa Ako Bicol Party List dahil natulungan ako sa liblib ng Santa Magdalena. Isa ako sa natutulungan ng Ako Bicol Party List po talaga. Maraming po salamat sa Ako Bicol po. Apo, yan po ang Ako Bicol Party List, katabang na kasurug pa. Okay, yan, maraming salamat po Ma'am Gina dyan sa bayan ng Santa Magdalena, Sorsogon. At sa pagbabalik ng Tabang Ora mismo, isang ginang pinagsamantala ng isang lalaki na sa mismong araw ng kanyang birthday ang buong reklamo. Abangan dahil sa pagbabalik pa Tabang Ora mismo. Marahin aldaw sa Indo Gabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani ang sa Indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kan Ako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan Ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin ta ini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa ang libreng gupit asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kitang unyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap
kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa indong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa Saindo Gabos. Sa giraray, dakulaw pasasalamat po sa indong pagtangkilig asin pagtitiwala naway padagos niya tong ipangadji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Nakulang salamat po asin maray na aldaw sa Saindo Gabos. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Dinat sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arab po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilinwan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa Gabos na tao digdig. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang tabang, ora mismo, mula sa Karamoan, Camarines Sur. Isang ginang ang humihingi ng tulong sa ating tanggapan na mabigyang hustisya ang panghalay umano na ginawa sa kanya ng isang lalaki. Reklamo ni alias Yana, alas 12 ng madaling araw nang matapos ang kanilang pag-celebrate ng kanyang birthday at nang mag-iuwian na ang kanyang mga kaibigan.
Naganda na rin siyang matulog nang makaramdam siya na may lalaking pumasok sa kanyang kwarto at dito na siya tinakot at pinagsamantalahan. Mula sa Karamoan, Camarines Sur, makakausap natin ang biktima na itago natin sa pangalan na si alias Yana. Magandang hapon, alias Yana. Magandang hapon din po, sir. Opo, kamusta na po kayo ngayon? Ito po, nai-stress. Dahil dun sa pangyayari, ma'am, ano? Opo, sir. Opo, maaari nyo bang maikwento sa amin, ma'am, kailan po ito nangyari, itong pananamantala sa'yo? Noong March 22 po, nung birthday ko. Opo. 12 p.m. po ng gabi. Opo. So, nung araw mismo ng birthday mo, ma'am, nangyari po itong panghalay po sa inyo, itong tinuturing natin na suspect. Opo, sir. Opo, kilala mo ba ito, ma'am, na tinuturo mo pong suspect? Kakilala lang po. Kakilala? Opo. Maaari nyo ba maikwento sa amin, ma'am, yung kung paano ito nangyari, kung paano humantong po sa pananamantala na kilala mo lang po pala itong suspect natin? Bale po ng birthday ko, yung natapos na kami mag-inuman, pumunta pa ako sa isang kainuman ko, nagpasama ako doon. Sabi ko, ihatid ako nila kasi nga po may lalaki dito sa balko namin. Opo. Tapos, hinatid nga din nila ako dito, mga 12 p.m. ng gabi. Sabi ko, isama nila yon kasi nga, ako lang mag-isa. Hindi ko naman po akalain na hindi nila nasara yung pinto. Tapos, nakatulog ako. Pag may katabi na ako. Opo. Tapos yun po, nanay na ako. Opo. Naramdaman nyo, ma'am, na meron ng may ginagawa na pala itong lalaki? Opo, sir. Opo, nung mga oras na yun, ma'am, bakit hindi mo nagawang sumigaw o humingi po ng tulong? Kasi po, tinatakot niya po ako, sir, na may baril daw po siya. Opo. Anong sinasabi niya, ma'am, sa'yo nung mga oras na yon? Yun nga po, papatayin niya daw po ako, sir. Opo, balikan ko lang, ma'am, yung kwento mo. Hindi po nangyari itong inuman nyo, ma'am, sa mismong bahay mo? Dito po mismo sa bahay namin. Opo. Tapos, paano mo sinabi sa mga kaibigan mo nung pag-uwi niya na ihatid ka sa kwarto? Sa bahay po, dito, opo. Tapos, nakalimutan ng mga kaibigan mo na isarado itong pintuan ng kwarto mo? Opo, sir. Pero nung mga oras na yon, nandun na yung lalaki? Opo, nandito na po mismo sa may balko namin. Opo. Tapos, paano siya nakapunta po dun sa inuman nyo, ma'am? May in-invite mo ba siya? Hindi po, sir. Kasi nga po, sinabihan ko na siya na bawal nga po siya kasi puros babae yung kainuman ko, bawal yung lalaki. Mga 10 p.m., dumating po sila nung kasama niya. Opo. Tapos yun, tinagaya nung isa, nung kainuman namin, hindi na sila umalis. Itong kasama niya, ma'am, itong kasama niya, lalaki rin? Opo, sir. Opo, so ibig sabihin, hindi naman talaga siya invited, kusa siyang pumunta doon sa bahay niyo para makijamming? Opo, sir. Nasa ilan po sana kayo, maliban dito sa dalawang pumunta doon sa bahay niyo, nasa ilan po kayo? Lahat kayo babae? Opo, sir. Nasa ilan po kayo? May isang bakla. May isang bakla at nasa ilan po kayo, ma'am? 6 po. 6. Nasa 6. Tapos, tapos po, nung pag-uwi nyo, ma'am, solo ka na lang sa inyong bahay. Bakit, ma'am, wala ka bang kapamilya na kasama dyan sa inyong bahay? Hindi po ako mag-isa, sir. Kasi nagkasama po ako doon sa tinutuluyan ng lalaki. Opo. Nung mga oras na yun, ma'am, nandun yun na sinasabi mo na kasama mo? Nung hinatid po ako? Opo. Opo. Tapos anong yung pagkagising mo, ma'am, na katabi mo na itong lalaki? Tinanong ko po siya kung anong ginagawa niya. Opo. Dito sa bata. Oo. Tapos?
Yun nga po, tinatakot niya na ako. So, may nangyari sa inyo, ma'am? Merong, kumbaga, sa madaling sabi, meron nangyari. Meron po. Nung mga pakatapos, ma'am, na umalis na ito, parang wala lang nangyari. Nung natapos itong panghali niya, parang walang nangyari na lumabas lang, umalis na lang sa inyong bahay. Opo, sir. Before siya umalis, ma'am, meron bang pagbabanta pa na sinabi sa iyo itong suspect natin? Opo, sir. Opo, sir. First time nyo ba makainuman ito, ma'am, na suspect? Opo, sir. Pero kilala mo na siya, ma'am? Kakilala po siya nung ka-live-in kong lesbian kasi nga po nagsiservice siya, nag-aayos siya ng mga appliances. Opo. Ito, ma'am, opo, yung ka-live-in nyo, ma'am, nasa na ngayon? Nung mga araw na yun, wala po dyan sa inyong bahay? Wala po dito. Mag-isa lang po ako dito sa bahay namin. Okay, so ibig sabihin, ma'am, nung nag-celebrate ka ng birthday mo, ay, ang niyaya mo lang talaga, yung mga kaibigan mo, itong mga babae at may isang bakla. Opo, opo. Nung matapos yun, ma'am, na insidente, nakikita nyo pa ito sa lugar nyo, itong lalaki? Hindi na po, sir. So, wala ka ng idea kung nasa na itong suspect natin? Wala po. Kilala mo ba ang buong pangalan at kung saan ito nakatira? Opo, sir. Ay, yung tirahan niya po, hindi ko alam. Okay. Tapos, bakit, ma'am, umabot sa 3 buwan bago ka nakapagsumbong, ma'am? Natatakot po ako, sir, stress ako, ganyan. Wala naman po ako ditong kamag-anak. So, kumbaga, ma'am, yung pananakot sa'yo, in case na magsumbong ka, ay babalikan ka nitong suspect. Opo, sir. Maliban sa'yo, ma'am, sino pa yung napagsabihan mo nitong insidente or nangyari sa'yo? Wala po. Kami lang po nung ka-live-in ko. Opo, yung nung sinabi mo or kunento mo na itong karanasan mo laban dito sa suspect, ano yung naging action ng ka-live-in mo, ma'am? Siyempre po galit siya. Tapos nakipag-ano na po kami dito sa barangay namin. Okay. Tapos doon sa police station ng Karamuan, pinapahanap nga po yung tunay niyang pangalan, pati yung address niya. Hindi namin po kuha kasi hindi nga niya po sinasabi yung totoo. Opo. Mga ilang araw o buwan po, ma'am, before mo ito na ikwento sa ka-live-in mo, ma'am? Nung pag-uwi niya po nung April. Tapos ano yung naging reaction niya, ma'am? Nagalit po siya, sir. Opo. Tapos inano niya na po doon sa barangay, nag-follow up na po, ano na po kami, nagpa-recall. And after, ma'am, sa barangay, na i-report niyo po ba ito sa PNP? Opo, ma'am. Opo, sir. Opo. Ngayon, ma'am, ang tanong ko po, ma'am, handa ka ba sa magiging proseso para sa pagsampa po ng kaso, sa formal na kaso laban dito sa suspect natin, ma'am? Opo, sir. Sige, ma'am. Standby ka lang po, ma'am, para sa agarang pag-aksyon. Idudulog na natin itong reklamo ni Yana sa tanggapan ng Women and Children Protection Desk ng Camarines Sur Police Provincial Office. Ayan, tinatawagan natin, makakausap natin mismo si Police Major Maria Victoria Abalaing. Ayan, ma'am, Major. Hello po, ma'am. Hello, good afternoon, sir. Opo, ma'am, siguro as general na lang ma'am na tanong, ma'am, meron po sa amin na kababayan na humingi ng tulong regarding po dito sa pangahalay sa kanya, pero 3 buwan na before ito maisumbong sa barangay or sa PNP. Ano po yung mga pasok pa po ba ito, ma'am, sa case filing? Yes po, sir. Yung ganyan po, ang prescription of crime naman po natin para makapag-file ng rape cases is 20 years. So, magiging, yan pong sa kaso nagsumbong po sa inyo is 3 months pa lang naman po, Opo, ma'am. So, tama po. Pwede po yan, sir, sa regular filing po ng case. So, ang pinakamaganda pong gawin niya, sir, is pumunta po doon sa nakakasakop na police station nung pinangyarihan po nung crime. And then, meron po tayong Women and Children Protection Desk na kung saan sila po yung magkikater sa reklamo niya po.
Opo. na ikakaso niya po doon sa suspect. And rest assured po na yung lahat po ng information na ibibigay niya regarding doon sa incident na nangyari is it will be strictly confidential. And meron po tayong tinatawag na pink room, ang ating investigation office ng mga ganitong sensitive cases sa bawat municipal police stations ng ating munisipyo, ng ating kapulisan, na kung saan doon po niya po pwedeng sabihin lahat ng information regarding doon sa case na isasampa niya po. Opo. So ayan mga ka-action, malinaw na 20 years pala. Kaya pasok na pasok pa itong 3 months na makapagsampa ng kaso. Yan po yung ating mga nag-handle po ng special cases po. Ito po kasing case niya is sensitive. So yun po yung maibibigay natin na kumbaga pwede nating i-refer yung victim doon sa station kung saan po yung pinangyarihan po ng crime. Opo. Ano po, maliban po dyan ma'am, ano pa yung proseso na pagdadaanan po para makapagsampa po ng kaso laban dito sa tinuturong na suspect? Magbigay po siya ng kanyang sworn statement po pertaining kung ano po yung kailan po nangyari yon, and saan nangyari, sino yung perpetrator, dapat masabi niya po kung sino yung may gawa sa kanya nun. And then, maging honest po siya and be detailed po doon sa ibibigay ng mga information sa ating investigator na hahawak po. And then, mag-undergo din po siya niya ng medical-legal examination or yung medical examination sa hospital government hospital po, or kung hindi man po dito sa PNP forensic unit po natin, bibigyan po siya ng referral slip para makandakan po siya ng examination. And then, para naman po doon sa pagpa-file ng case, bibigyan din naman po siya ng assistance ng ating kapulisan dyan doon sa prosecutor's office para ma-file po. Through regular filing na po yan, sir. Opo. Ma'am, para din sa kalaman ng lahat, sa kasong rape, usually po kapag napatunayan po ito sa korte, ano po yung kaakibat na parusa nito dito sa suspect? Pagkakakulong po, sir, yun po yung usual na kung halimbawa man po mag-prosper yung case and then magkaroon po ng resolution si court ng kung ano man po yung magiging punishment. Depende na po yan, sir, kung gaano ka-grave po yung na-commit sa kanya. Yung court na po ang magde-decision yan, sir, kung mga ilang taon po ang pagkakakulong niya. Pero kadalasan, ma'am, yung pag napatunayan talaga, ma'am, talagang wala po itong piyansa at habang buhay na pagkakakulong ito pong case na rape. Usually po, sir, recommended po yung mga ganyang cases. Opo. Kapag naman po itong na-file na, then antayin niya po na magkaroon ng arrest warrant yung perpetrator, and then tsaka po uusad yung case niya, sir. Opo, malinaw po, ma'am. Ma'am, ano po yung mensahe natin sa katulad ni Yana na natatakot, kumbaga tinatakot ng mga oras na kumbaga ni-rape po? Ano po yung magiging mensahe natin sa mga biktima po ng pananamantala? Sa mga victims po natin, wag po kayong matatakot na magsumbong. Kung hindi man, as much as possible po, pumunta lang po kayo sa nearest police station na andun sa lugar po ninyo, and then nandyan po ang ating kapulisan na nag-handle po niyan, particularly yung ating Women and Children Protection Desk, para makapagbigay po ng assistance and para po mabigyan kayo ng linaw kung paano po yung ano po yung mga dapat yung gawin, ano po yung mga dapat yung requirements na i-comply para po ma-file yung cases na ganito. So kapag yung iba naman po na hindi pa sigurado kung talagang gusto nilang mag-file, kagaya nito, it takes her to think na mga ilang buwan pa bago siya nagkaroon ng lakas ng loob. Opo. Pwede pa rin naman po natin yan maipulso. So magkakandak lang din po ng medical legal examination or ang ating forensic unit, and then yun po yung isa sa attachment na po pwede nating para maging airtight po yung kasong isasampa natin doon sa suspect. Opo. Dahil po dyan, ma'am, sasamahan po ng aming team itong si Yana sa inyong tanggapan upang masimula na po itong proseso na upang makapagsampa mo ng formal na kaso laban dito sa tinuturing niya na suspect. Yes po, sir. Opo, sir. Anytime po, sir. Maraming salamat po. Ayan po. Maraming salamat din po, ma'am,
si Police Major Maria Victoria Abalaing ng WASI PD ng Camarines Sur PPO. Yes po, sir. Thank you po. Good afternoon. Apo. Yan, balikan natin si Yana. Yana? Yes po. Apo. Handa ka na ba sa gagawin nating proseso para maisampa na itong kaso laban dito sa may gawa o nasa likod ng panghalay sa'yo? Opo, sir. Opo, may team po kami nga alalay po sa inyo, Ma'am Hana, para tuluyan na po itong masampa ng kaso. Ano, ma'am? Alimbawa po, sir, kung magpa-medical ako, sasamahan niyo po ako, sir. Opo, ma'am. Sasamahan po namin kayo from the beginning hanggang matapos po itong, hanggang sa makapagsampa po tayo ng kaso laban dito sa suspect. Saan po ako pupunta niyan pag pa-medical ko? Opo, ma'am, meron po tayong team na magko-coordinate po mamaya para malaman natin kung anong magiging hakbang natin. Ano, ma'am? Sige po, sir. Opo, ma'am, kung meron ka po, ma'am, na mensahe sa suspect natin, ano po yon? Ano po? Kung meron ka, ma'am, na mensahe dito sa gumawa sa inyo, itong pangalay, ma'am, ano po yun, ma'am? Nakontak niyo na po ba siya? Yan, ma'am. Siguro, general na lang, ma'am, ano, ma'am, wag na natin pangalanan para hindi naman mabulabog itong suspect natin, ma'am. Kung meron ka sa kanya na mensahe, ma'am, ano po yun, ma'am? Sana wag niya nang gawin sa iba. Pagbabayaran niya, ginawa niya. Yan, tama po, ma'am. Dahil po dyan, ma'am, maraming salamat din po, ma'am, sa pagpapaabot po sa amin ng inyong concern laban dito sa nangyari po sa inyo sa ginawa ng suspect. Ano, ma'am? Opo, sir. Opo. Salamat din po sa inyo. Opo, na kami po ay tutulong po sa inyo para masampa na itong suspect natin. Ayan, mga ka-aksyon, 10 araw na lang, mga ka-aksyon, bago magsimula ang isang magarbong Hot Air Balloon Festival dito sa Legazpi City, Albay, ang Bicol Loco na inaabangan nating lahat at magaganap sa darating na June 14, 15 at 16. Bukod sa naglalaki ang mga hot air balloon, ay nagaganda ang aircraft exhibition. Asahan muli natin ang isang music festival kasamang naglalaki ang mga artist. Yan, yung naabangan natin. Nakikita ko sa ating social media na talagang yan, nandyan sa inyong screen ang mag-perform sa Bicol Loco Festival. Yan, present din po dyan sa day 1 ng SB19. Diwata, Fred Engay, Earl Agustin at syempre may Korean artist din na sila Kim Jisoo at Kim Won-shik. Habang sa day 2 naman, makakasama natin sila Zach Tabudlo, Rico Blanco at ang bandang Never the Strangers. Ano pa ba at save the date, mga ka-aksyon? June 14, 15 at 16. At yan ang mga reklamong ora mismong binigyang aksyon at tugon ngayon nga hapon. At para sa mga nagnanais na humingi ng tulong sa aming programa, panoorin po natin ito. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Cost Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Tabang Ora mismo Satellite Office sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin kayong dumulog sa Zone 2, Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din kayo magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media account
sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Tabang Ora Mismo. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Sa muli hanggang bukas mga ka-aksyon, sama-sama pa rin nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito ang programang may paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po, si Nomer Corporal, at ito ang Tabang Ora Mismo. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang